mag-vlog po tayo ng ganito. Lagay ko na muna yung magasin at yung na magasin. Yung ikakarang nyo to, ihahatakin nyo lang to. Parehas ang ganito. Hindi ko kaya eh. Mabigat kasi. Hindi ko kasi kaya. Ito guys, yung Galaxy automatic na barrel. Calibre 6mm 2009 pala. Ito yung magasin ko extended guys. Kapag pa ito guys. Ito yung magasin guys. Kung gusto nyo extended, pwede mo itong gantuhin. Gusto nyo i-push mo na ito. Ito, extended na ito guys. Wala nyo yung haba-haba. Extended na ito guys. So, ang haba kasi ng pellet ng magasin niya. Sana hindi color black itong magasin. At ganito lang yung iba-vlog ko. Ikukunin ko pa kinalola ko yung usi ko eh. Ito eh, tapos para usi to. Ikukunin ko kinalola ko. Buntis ko. Guys. Please subscribe more. 4 subscribers ko please. I'm gonna make 50. Okay na yan sa akin. Guys bye. Ito naman, yung pangalan niya ay Star Double Eagle Modular Gun. Nakuha ko lang ito yung gun. At yung sobrang lakas, mas malakas pa dito. Ang lakas nito kasi. Kung ititiruhin yung ganito nyo na pupula yung ganito, mahahabok guys. Ano mo. Basta sobrang sakit. Tapos, kung ganito yung puputukin nyo, mas matunog. Pero kung may bala, hindi gawa mas matunog. No guys, no? Wag na nga eh. Kukunin ko lang mamaya yung uzi ko kay lola ko. Bye-bye.